Hello mga parts, kumusta po kayo? Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Ngayon mga parts, ang gagawin naman po natin, isang electric fan na desk fan. Ayan o. Ang problema po nito mga parts, ayaw na po niyang umandar. Ayan. Kaya samahan niyo po akong gawin to para po makakuha po kayo ng idea kung sakali man po magkaganito yung inyong mga electric fan sa bahay. Lalo na po ngayon, magtatag-init na. Ayan mga parts. Kung kailangan mga parts natin gamitin yung ating electric fan, saka nagkakaproblema. Ayan. Kaya panoorin niyo po yung ating video nang makakuha po kayo ng idea. Ayan. Ngayon tatanggalin po natin itong cover sa ilalim ito. Kasi mga parts, pagka po desk fan, yung ating electric fan, andito po yung kanyang switch. Ayan. Yun po yung una po nating ito troubleshoot. Yung kuryente na nanggaling do sa kanyang switch. Ayan. Kaya kung bago ka lamang part sa ating channel or napadaan ka lang, mag-subscribe ka na at i-click mo na din yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong upload na video. Ayan mga parts. Nag-upload po ako ng mga video, yung mga ginagamit po natin sa ating pang-araw-araw na gawain at yung mga ginagawa po natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ina-upload po natin yan dito sa ating YouTube channel. Yan mga parts. Ang daming tornilyo nito. Pwede naman sana 4 hanggang 6. Talagang pinapahirapan tong mga technician sa mga ganitong ano. Ayan mga parts. Ay, daming tornilyo. Ganyan po talaga yung ano, yung pagre-repair. Ganyan po talaga yung pagre-repair sa ating mga electric fan. Talagang pahirapan kuminsan. Ayan mga parts. Natanggalan po natin at yung mga tornilyo ilalagay po natin dito para po madali po nating mahanap. Ngayon mga parts, ito na. Nakita na po natin yung mga wire. Ayan. At gagamit po tayo ng analog multimeter. Ayan mga parts. Ngayon, ituturo ko po sa inyo kung saan tayo magte-test. Ayan mga parts. Dahil yung cord natin ay naputol. Ayan o. Calibrate po muna natin mga parts. Yan po yung pakatandaan nyo. Kakalibrate nyo po muna yung inyong multimeter. Ngayon, hanapin po natin yung 1, 2, and 3. At pag nakita po natin, doon po tayo mag-test mga parts. Ilagay po natin yung test probe natin doon sa 1 and 2. Tapos 2 and 3. Okay? Yan, meron po tayong nakukuha ang resistance. Ayan o. Kitang-kita nyo po mga parts. Pagka po ganyan, buo po yung tatlong wire na nanggaling sa ating makina. Yung 1, 2, and 3 niya buo. Ngayon, tingnan po natin yung isang line. Yung common wire. Ito, yung kulay green. Ito po yung common wire niya. Yung tinatawag na live. Ayan mga parts. Ngayon, itest na po natin yung kanyang common wire. Ayan. So, tama yung nakukuha nating resistance. Pero, wag pa po tayo magpakampante na buo na yung electric fan na to. Meron pang isa na dapat po nating i-troubleshoot dito. Ayan, panoorin nyo po yung ating video at tapusin nyo po. Nang magawa nyo po yung electric fan nyo ng madalian lang. Ayan, wag po kayong maawang hikla din to. Ayan o. Talagang pupuwersahin po natin to. Ayan. Pagka po mahinhin kayo sa pagtatanggal nito, hindi nyo madadali kaagad-agad to. Ngayon, ito na. Itong capacitor na to, aalisin po natin. At bakit po natin aalisin yung capacitor na to? Dahil po, titingnan po natin kung tama po yung makukuha nating resistance dito sa dalawang wire ng ating capacitor. Ayan mga parts. Pagka po tama po yung nakuha nating resistance dyan, ibig sabihin yan, talagang yung makina ng ating electric fan ay buo. Yan na yung ano natin, last na troubleshoot. Ayan, sana nga meron tayong makuha para okay yung ating okay yung ating makina. Ayan. Naputol ko na po mga parts yung line ng capacitor. At ito, babalatan ko na po. Ayan. Minsan po kasi doon sa natin, sa pag-troubleshoot po natin sa baba, tama po yung nakukuha nating resistance. Okay, meron po tayong nakukuha.
Pero dito sa line ng capacitor, malamang pagka po wala tayong nakuha resistance dito mga parts, ibig sabihin nun, hindi po talaga aandar yung ating electric fan kahit paano gawin nyo. Kahit paano gawin yung rekta. Kahit irekta nyo pa siya. Kung wala po tayong makukuha dito sa ating line ng ating capacitor. Kaya ito, tingnan po natin. Nakikita nyo po ba mga parts? Ayusin ko lang po. Ayan mga parts, kitang-kita na. Ito po yung line ng ating capacitor, yung kulay yellow na wire. Tingnan po natin. Yun oh. Meron po tayong nakuha mga parts. Yun oh. Dapat alam niyo yung alam niyo yung palo na buo at yung palo na sira. Pagka po gagamit kayo ng multimeter. O, di ba mga parts? So, bakit ito ayaw umandar? Ito ang naging problema, oh. Yung kanyang mechanical. Tingnan niyo mga parts, alug na. Oh. Alug na siya. Saka ito mahigpit. Pag iniikot po natin ang ating daliri. Ibig sabihin nun, papalitan po natin tong mechanical para po umandar po siya. Ayan mga parts. At okay naman po yung kanyang mga wirings dito. Ayan o. Kitang-kita nyo po mga parts. Diyan po kayo magto-troubleshoot mga parts. Pakakatandaan nyo pagka po dispan. At itong wire na, yung ano na to, ito, yung wire. Eh gagawin din po natin to. Ito po yung ating common wire. At ito yung tatlong wire ng ating selector switch. Ito. 1, 2, and 3. Yung tatlong wire. Mga parts. Paano mga parts? Marami po salamat sa inyong panunod.